Tara. Taas na. Ha? Ani? I-open. Ayaw, pag nga gamay man na yung magikuha, oy. Ato na dito, kung kaabot ba. Ako dito, uli. Wait niyo. At sige, isok na sa dito ko. May gamay. May ako. Ay, pwede na din na i-stop tayo. Mabot. Ha? Mabot. No. Isa lang kailangan. Dito. Ito kasi ito ko. Ayun, mas nasa ibutang ang kamera. Bulok man ka, oh. Pag binulok ba? Thank you for watching. Don't forget to subscribe, click the like button, click the share button, and hit the notification bell.